hinagad sa tuyang budget para sa modular, itinaota po. Si hinagad na budget para sa online, itinaota. Igwa kitang itinao. Although, may sarong component kaya nadaradakulaon, medyo difficile itao. Given an financial situation tangon yan, saka itong shortfall na ine-expect. Thank you, Mayor. Thank you, Angelo. Bago po kang iba pang mga hapot, acknowledge ko muna ang satuya pong Deputy City Director, Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, sir. Good morning. Yan po siya dyan. Okay? Sa po pong hapot, mali lang ha. Inutong ko lang ining mga text. Pahapot man, hali po sa OKFM, pigtatawan dang atensyon kan LG Yunaga, ang pangapudan, kan mga bistadong doktor sa Manila, na punduho na ang paggamit kan rapid testing. Tabako na siyang accurate. May mga resulta ng false or negative positive. Pagsayang sa nadakang kwarta. Sir, ang reaction na po ninyo. Hinapot na yan kasubago, si Sinibagta na yan. Okay na? Okay. Okay. So, sunod na po, Jun Hoson. Morning po, Mayor. And congratulations kay Kagawad Baldemoro and Kagawad Joe Perez. Boss. Mayor, kaputan ko, direkta po kay Kagawad Joe Perez. Sir, ining credit loans na plano kang LG Yunaga. And pero po si budget na pinagkaag po nindo digti sa mga creditors. And pero po ang target na pwede mag-loan sa nasabing financial assistance kang LG Yunaga para sa business. Salamat, David, sa sayo mong hapot. Ang pag-commit po, bago pa man po naging lay ang bago naging ordinansa po. Nag-commit na po ang satong alkalde ng 10 million pesos bilang initial na fundo na sa tuyang ipapautang sa mga small traders. Alagad, kinaulay ko ma'am si Frank during the hearing. Sabi ni Frank, well, that is an initial amount. Gustong sabihin, may masunod pa po. Depende. If the need arises, we will provide. Saan mahali ang 10 million? Ang 10 million po mahali duman sa unexpended amount na kuta na nakalaan sa traveling allowances and training. Ngayon po sa satuyang annual budget na dahil na gasto dahil nga po kang pandemic. So, ilalanda po yan para dyan sa satuyang business stimulus. Kaya may sigurado pong pundo. Ang paggamit po kayan, depende po sa mga applications na yaon man po duman. So, klase kan sa indang negosyo, si sa indang pangangaipo. Yan po. Mayor, sarap pa po, follow up. Aram ta po na ang mga membros kan sanggo na yung panglungsod kanaga, mga Batikano. Mayo lang po si Vice Mayor. Totoo po yan, totoo po yan. Saludo kami sa imo, Mayor. Ano po, Mayor, wala mang nakapaginging sa imo na City Councilor na, Mayor, tagamanta, magbakal kitang COVID vaccine para sa mga taga-siyudad Kanaga. Nasaro po sa priority nindo, itong inapon nindo nga rapid swap. Anong pagkakaiba po kang rapid swap sa COVID vaccine? Sige po. Ang saro po sa nakapaghinging sa Sakuya, saro sa mga Batikanong, sabi mo Batikanong legislador, sangko niya panglungsod Kanaga, sarong doktor. Ayo, di ara mo na kung si Isay, si Doc Sani Ranyola. Ang sinasabi po niya, itong pagbakal nin magkakanigong testing kit, RT-PCR. Ayan. Ikukonsulta sa iya ining rapid swab na inaapod. Dahil nagrarayo po si accuracy kay ni, kaparehong sample si pigkukuanan kaya Di ba? Itong vaccine, iba man po ito. Prevention, itong vaccine. Ining rapid swab, ining RT-PCR, maging iyang rapid, igwa ka ng infection. Dinidetermine kung igwa ka talaga. Ngunyan, itong vaccine, mapatusok ka, pareho ka ng ibang ilang flu shot, di ba? Pneumonia,
Oh. Tanganing day katamaan. Ha? Pag igawa kang vaccine, maski makasang hap. Ha? May maglaog man sa imong virus, makasangap ka man in virus, day ka may infect, magkakaigwang some immunity. Di ba? O yun po, yan ang pagkakaiba. Vaccine to prevent you from contracting virus. Yang sa swab, rapid swab o kaya RT-PCR or even rapid test, dinidetermine kung igwa ka na. Thank you very much, Mayor. Okay, thank you. Thank you, June. Thank you, Mayor. Hapot po sa rigdi kay President Don siya kang chamber. Sir, may mga pamati na ba na mga SMEs digdi sa Syudad ni Naga katagod kini yung programa kang lokal na gobyerno kang Naga? Maray naaga po sa Indo Gabos, sa mga members ka media, Mayor Nelson, Kagawad Elmer, Kagawad Joe. Maray naaga po sa Indo. Actually po, kadakol na pong naghahalat po talaga kayan loan po na iyan. Actually po kung nabaritaan po nindo dati, uga po itong small business SB Corporation loan na tatao din ang national government. Kaya alam po, baka po mainutan pa po ang release kayo niyo ni Mayor Nelson na medyo mabagal po ang pag-release po pag-approve sa kapag-release kang loan po kang SB Corporation. Ano po? Actually po, grabe pong tabang po ini Mayor. Kami po nagpapasalamat sa imo, kay Councilor Joe, saka sa pag-iriba sa konseho. Ang sitwasyon po kunyang kang negosyante, duwaman sana. Either may kwarta kang naipon pa, pumayo na. Sobrang haloy na baga po ang satuyang pandemic. Ano po? Dahil tamang po aram, kung naarin po ini matapos, paano po kung halimbawa mayo ka pong ubos na po ang sa imong ipon, ang dudumanan mo po either magpabakal kang propriedad mo o mag-utang ka. Ang hapot kung saan ka po mautang. Tapag sa bangko po, masakiton man na maray mag-release ko niyan, bako man pong madali mag-release ng loan, lalo na kung kaduda-duda ang sitwasyon. Ano po? Araw po sa paagi po kayo niyong business stimulus ordinance, napigpasar po napigpirmahan po niya ni Mayor na kulang pong tabang ini. Hindi po, pagpuon pa man lang po, Mayor, ano po, may mga masunod pa po. Pero po kaya ang aram ko po, pero po hindi sa stimulus ordinance, sa business stimulus ordinance, ugwa pa man pong aasikaso ang syudad, duman naman po related po duman sa mga tourism businesses. Ano po, Mayor, na tatabangan din po kan city. Ang tourism related business po hindi sa Naga, asaro po sa pinakagulpi. Ano po? In fact, kung data po ini matatabangan, ang estimated na mawawaraan ng trabaho around 7,000 na katao. So kadakol pong very challenging po ang panahon na iniyo na pasalamat mong po kita na ang satuya mga opisyales kang gobyerno lokal, kumbaga po kapable saka talagang naghihiro. Saka grabe po ang pasalamat kang business sector, grabe po ang collaboration, ang pagtuwa, ang pagtarabangan kang samuyan sector saka kang ang local government unit. Ano po? Thank you. Thank you, sir. Saro pa po kay Councilor Joe Perez. May mga mechanism po bang ipigbugtak digdi sa pag-utang? Ano po ang mga guidelines na dapat utubon tangan nila po malugi itong araw kini yung ining programang ini? Primero, otrohon ko po na zero interest ini yung loan na ini. And then, simply lang po ang requirement, mayor's permit, saka pagpapatutuo na igwas siyang at least sarong worker. Those things are enough para maging eligible ka po sa samuyang loan offer. Ngunyan, ang naghahapot po itong iba. Pwede man nga kaming mga dakulang negosyo makautang ng at least 100,000.
Dahil po, ini po, ang target po kani specific, small business. Define mi po ang small business as those with capitalization of not more than 3 million pesos and pababa. So ito pong saradit lang po ang tatawanan taning pansin, tasinda po si talagang nangangaipo, sinda si direktamenteng apektado po tulos, magpuon pa sana ang pandemic. Yan po ang sa tuyang target. Alagad pero po kaya hindi ko kita ng mga igwa magirari kita kay itong mga regular na mga loan windows. Igo po under normal times and during this time, siyaon po itong inaapod ng microlending kang Metro Peso. Yaon po si Go Negosyo na nagtataon ng technical assistance o pagtabang o networking sa paghanap ng capitalization or capital assistance. Yaon mo po girara ito. This specific target duman po sa small business na mataw po kitang mga loans as much as 25,000 provided na may saro siyang worker, 50,000 pesos kung igwa siyang duwang worker, and 75 kung may tulo, and 100,000 duman sa may more than 3 workers. So far, ang maximum amount po 100,000. Sisay po ang mga negosyanteng ini, ito pong involved sa food production business, itong tourism-related goods, pag-producer, ito pong involved sa reproduction and fabrication on a small business scale. Sinda po ang sa tuyang prioridad na mga beneficiary po kang loan assistance. Araw po ang sinabi ko, effective po tulos itong ordinance. Alagad tawan po nindo kami ni Sarungal daw na mag-meeting sa aga. Tangani pong plansaon po itong mga specific procedures. Halimbawa, si mode of payment. Ulayin nga ni po kumataw kaming penalidad sa delayed repayment. Although sa ngunyan, dahil pa po kita nag-uulay ng repayment dahil po sigon sa ordinansa ngani, magiging effective po ang payment 1 month after the pandemic, the quarantine protocols have been suspended, and or at 6 months after the release of loan, whichever comes first. Yan po yan duman sa ordinansa. Linalaw man ta po na dakol ang ma-apply, but we will prioritize kung sisay ang nangangaipo ng maray, yun po itong inutunta. And then, pag may tada pa, siyempre, itatao duman sa pending applications. And pag nahiling ta, nakadakol pang nangangaipo, susog po sa sinabi kang opisina kang alkalde, malaan po kita ng kadagdagan na capitalization or loanable amount if necessary. Thank you, Councilor Joe. Last 2 questions. One is from Boy. Boy, may tanong ka pa? Okay, go ahead. Idol ko si Cap, Kagawad Valdemoro. Alam natin, nakatutok kayo sa PWD at mga senior citizen. Ang gusto lang hunay malaman, ano ho yung ginagawa ninyo para ho sa kanila, para maiwas sa COVID-19? Liban doon sa maganda niyo ng mga programa, pero yun hong lagi niyong sinasabi sa kanila dahil frequent na yung pakikipag-usap niyo sa kanila. Ano yung programa ho ninyo para maiwas din sila sa COVID-19? If meron po. Maraming salamat, SM Boy. Ang committee ko po ay PWD and Children, hindi po tayo sa senior citizen. Sa PWD po, ano pong ginagawa? Anyway, PWD and Children was among those vulnerable to COVID-19. So ngayon, in coordination with their parent, sinasabihan natin na mas mainam na may iwas natin ang mga bata at yung mga may kapansanan sa COVID, mas maigi na manatili sila sa kanilang mga bahay, lalo na kung wala namang importanteng lalakarin. And syempre, mas gusto nating ma-boost yung kanilang immune system, lalo na yung mga bata. So we are giving milk and vitamins for them
para mas lalong matulungan yung immune system ng ating mga bata. Maraming salamat, SM Boy. Thank you po. Thank you, Boy. Thank you, Councilor Elmer. Last question, pang pinali, paborito kong pang pinali, Miss Celine o Bombo Radio, Naga. Good morning po sa Indoga Boss. And question ko po ngunya na pag-aaga for Councilor Elmer Baldemoro po. Ini mong PWD code or ining araw ka nga electric or electronic card po, PWD card. Kaibahan po pa digdi itong mga temporary disabled, may mga usangunyan lang may mga disability sa ngunyan. And may expiration po ba ining card? As in, kung ano po ang pwede nindang makuha ang incentive hali po digdi sa code na ini or sa ordinance na ini? Mabalos, ito pong mga mga posibleng temporary disability, ang pigi-issue lang po kayan is temporary ID. Dahil posible po na marahay siya. Ang PWD po, daiyan may mga disability na dai permanent and posibleng marahay. Kaya temporary ID lang ang tinatao diyan kang PIDAW. Good for 6 months lang po 'yan. Kung continuous itong disability, i-issuehan po giraray siya. Manungod po duman sa EPWD ID, may tulong taon po si validity kaiyan. At ano po tulong taon, dahil araw po kang nabanggitan may mga disability po kaya na nararahay. Na pakalis ng tulong taon, ibabalidate giraray kung siya may disability pa. Dahil kung mayo na po, dahil na siya entitled katong mga benepisyo as in pribileyo para sa PWD. Dahil ang iba po kaya gusto na maging lifetime itong PWD ID dahil sa mga benepisyong na re-receive ninda, lalo na po digdi sa syudad ng Naga. Siyempre po araw kang libreng pagdalan ng sine. Kung may PWD ID ka, libre kang sine. Kaya piglagan lang po ng validity year para po ma-validate kung ito po talagang tao entitled pa sa pagiging PWD bearer ID. Okay. And sarong question na lang po, Councilor. Ining araw po kayong benefits po sa paglibreng sine po ini po ba sa sarong semana may sarong aldaw lang kamo pwedeng magdalan araw po kang ugwa na po kaya kaini sa senior citizen. Sa mga PWDs po araw po ba kaini or talagang depende po kung nuari nila gusto magdalan po? Siring man po sa senior citizen sa ngunyan po baga saro pa man lang na sinihan ang kapartner kang lokal na gobyerno kang Naga. Kaparehas po sa senior citizen na sa laog ning sarong simana, sarong beses lang sinda pwedeng magdalan ning sine. Kaya kung ma-observe po nindo kadto, ang mga PWD and senior citizen halawig ang pila dahil kay puan po mag-register sinda. Dahil di man po talaga yan totalmenteng libre. Binabayaran po yan, may parte po dyan na binabayaran ang lokal na gobyerno kang Naga. Katuwang lang ang inipong sarong sinihan. Kaya pag ma-avail ka po kani, ililista ang sa imong pangaran para po masingil man kadtong sinihan ang lokal na gobyerno kang Naga. Sa paagi po kaning EPWD ID, igwa na siyang barcode. Dahil na po mapara lawig ning pila, isoswipe lang itong PWD ID, maluwas na po si data kadtong PWD and automatic po malilista na yan duman sa lista kang sinihan kung sa irisay itong mga nag-avail kang libreng sine. Yan man lang po ang kapot ako. Salamat Mabalos po. Thank you. Mabalos po sa mga, dyan po nagtatapos ito yung press conference, ngunya na aga, mabalos sa mga pag-iriba sa media, mabalos po sa mga nag-cover online, mabalos po sa mga guest, Mayor Son Ligacion, Councilor Ermel Baldemoro, Councilor Joe Perez, and Mr. Don Sia, President, MNCCI, and sa mga bisita pang iba, good morning. Itapir ni
Nagenyo na balang